Senyoritas y Señoritos May magagawa ba Itong grupong Mayors for Good Governance To improve The sorry state Of the situation in the country Lalo na po yung uh, Pagka walang uh, uh, Takot At parang walang kapreno-preno Itong mga Uh, itong greed ng mga government official ng mga Marcos government officials and uh, uh, including na po yung mga Duterte officials parang they think they are above the law they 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 they, they, they don't have any fear of robbing us blind and along with this and rin po yung walang malasakit nila sa atin they spend their our money on everything like like uh 3 million logo ng pagcor and then eh, itong uh 49 million na copy paste na from uh tourism promotion program ng Department of Tourism and then yung uh, 800 million per year travel budget ni Marcos and then 1.6 uh, uh 1.2 uh, no 1.6 billion Local travel budget ng Office, ng Department of Education Siyempre under kay Sarah Duterte yan And some of the expense could be hers So ganun po uh, Along uh, all these controversies In the midst of all these uh, political bickerings May magagawa kay itong mayors for good governance That is the question we are going to answer today po But before that, bigyan muna natin ng konting background. So recently po, we were busy in uh, this issue sa West Philippine Sea. Pero recently about 150 mayors launched itong um, mayors for good governance na na grupo nila and uh, ang kwento nila, ang intention syempre is to is to do right in their own in their own uh, cities uh, na walang katiwalian and also to form a solid group of mayors to to uh, push for good governance at uh, ang convener po, conv among the conveners po dito ay si Baguio City Mayor Benhamin Magalong at uh, kasama na rin po yung uh, kaibigan ko and uh, former client of my P PR firm na Dean and Kings uh, communications uh, yun ng PR firm ni Vat at uh, syempre Dean pa rin parin pa rin ang Dean na pangalan <laughs> kasama kasama yon parati sa mga negosyo natin so uh, itong si Mayor Joy I saw her blues blossom as a politician kasi anong uh, first time sila tumakbo si Joy ng vice president vice mayor and then si a uh, uh, Mayor Herbert Bautista ran for mayor. Kami na po humawak sa kanila until umabot sa time na uh, si Joy naman ang na ng mayor. So uh, at uh, nung nag-away sila, ay uh, decided to go along with Mayor Joy dahil client rin namin yung si former speaker Sunny Belmonte. So, I know. Kumaga, <laughs> I I know the personalities dito. So, andiyan si Mayor Joy. And then, isa rin sa dyan, ay uh, ay si Isabela City Mayor City Hataman. Na, kilala ko rin po, dahil uh, in fairness dito kay Mayor Hataman, na uh, asawa po ito ni uh, ni uh, Congressman Mujib Hataman, na dating ARMM uh, governor at uh, at uh, naging nag-tie up rin po kami dito sa NGO namin, uh, Helping the Cause of Peace and Education in Mindanao. So, kumbaga, uh, hindi pa siya mayor, she was already doing something for the country itong si Isabela City Mayor City Hataman and uh, I'm a big fan of hers, no? Tsaka ang ganda ni Mayor City Hataman. And uh, guapo naman yung kaibigan ko si si, G si, Juan. <laughs> si si Congressman Hataman. And then isa rin na uh, contender dito ay si Mas Marikina City Mayor Marcelino Teodoro. Dumaguete City Mayor Felipe Remolio and Kauswagan Mayor Romel Arnado. Among yung mga big stars members nila and uh, this is uh, this is a good sign na sumali sa kanila si Pasig City Mayor Vico Soto among the 150 mayor, Makati City Mayor Abi Binay, Tagig City Mayor Lani Cayetano. Pasay City Mayor Imelda Calixto Rubiano, Iloilo Ilo City Mayor Jerry Treñas, and Cebu City Mayor uh, uh, Mike Rama. So, uh, in their two-page manifesto po, uh, they commit to to uh, governed by the rule of law, responsible leadership, transparency, prudent fund management citizens' uh, participation and empowerment and youth development. Sabi nga nila sa manifesto nila, We shall embrace a strong public service orientation, putting the welfare and needs of our citizens at the forefront of our agenda. Our decisions will prioritize the common good over personal or political gain. Ang ang ganda naman pakinggan, no? <laughs> At uh, sa speech niya during the launching last week nitong grupo nito, na uh, uh, nagtanong si Mayor Magalong, bakit daw uh, 1600 mayor sa bansa pero only 150 ang sign, sabi niya. So, sabi niya, why, why why are there only few who sign up for the mayor's for good governance? Sabi niya, either daw yung hindi nag-sign ay na-pressure na wag mag-sign or yung iba daw ayaw talaga pakawalan yung pagkakitaan nila. Sabi niya, uh, mas mahilig sila sa MAP, MIP, MAP. Masarap ang pera. Okay na. Ano? MAP. Uh, sabi niya, the reason we are here is because we love our country. We want to raise awareness of the evils of corruption, no less than the people themselves demand good govern governance. So, sabi niya, mahirap daw itong gagawin nila, uh, but uh, but uh, kailangan daw. This is a, uh, a something that they have to do for the love of country. At uh, kung, ma kung maalala natin, ito yung si Magalong na nagsimula na magsalita Dahil suddenly, nagising siya Sa katotohanan na yung gobyerno pala Na naging kwansya, haligi siya Na yung Duterte government Suddenly, nagising siya Ngayon lang, sa Marcos administration Nagising na siya sa kat sa dapa over the fact na Meron 13 trillion na utang na iniwan sa iniwan sa atin ng presidente niya kasi kung maalala nyo ito yung ito yung uh, anti uh, ant, uh, uh, ano po to yung uh, contact tracing sar kasama siya sa mga general problem noon ang tawag sa kanila puro mga generals, MPs, doctors ang hawak sa anti-covid program kasi uh, at uh, kaya nagkautang-utang tayo ng, ka, ng katakot-takot na umabot ng 13 trillion at uh, gaya nga na sinabi natin na dito pa lang sa mga convenor uh, except kay Joy na hindi pa na, na, nasangkot sa katiwalian at si uh, at si City Hataman yung iba like Magalong recently we reported yung problem niya sa sa COA, yung transfer of funds Pagkatapos sa uh, ito rin mga binay, syempre mayroon rin dito kontrobersiya dyan sa Makati and this was uh, uh, kaya nga hindi siya nanalo sa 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 presidential run si uh, uh, former Vice President uh, Binay at uh, dyan naman sa Tagig, syempre naalala pa natin yung 10 million na promise campaign promise ni Senator p Alan Peter Cayetano at dyan rin sa Pasay City ah, uh, marami rin sinasabi na na hindi rin magag maganda ang nangyayari dyan under the Calixto ah uh, so kumbaga may mga heavy baggage itong mga kwan may mga itong mga miyembro nito na itong mga mayor and uh, it is really a challenge for them to prove na they are serious kaya dapat, ang gagawin nyo, mga mayors, kung seryoso talaga kayo, you should expose, you are in the power to expose yung katiwalian ni uh, ng Duterte, ng, ng not only the Marcos administration, but the Duterte administration. Kasi kung sabihin nyo, gagawa lang kayo ng good governance sa mga lugar nyo, that is useless. You are only doing so little. It should be, uh, it sh you should get involved in uh, national national governance. You should get involved. You should uh, work to fiscalize, I expose nyo yung mga katiwalian sa kongreso, sa senado, sa malakanyang. That is the only way people will respect your group and will really believe na you are really a re real. This is the, the this is the real thing. You are really. Uh, going to go for good governance. Kasi unless you do that, at puro lang kayo pa picture at saka sa patarpulin at saka pa meeting meeting and then parang blind kayo sa ginawa ni kat mga katiwalian ng Duterte administration blind ring kayo sa katiwali katiwalian ng, ng, Marcos administration then ang conclusion ng tao ay ganito lang at uh, ito ang ang analysis ko either uh, You are serious? Or ito ba ang grupo na magiging neutral group? Na ito ba, baka ito na ang magiging grupo na mga senatorial group na hindi naka-align sa Marcos at hindi rin naka-align sa Sara Duterte group? So, ganun ang suspicion ko eh. Ah, kasi karamihan dito sa mga mayor na ito, mag graduate na sa posisyon nila. So, could they be eyeing the senatorial post? kaya nag na sila dito pero unless you really uh, take big risk to expose yung katiwalian na hindi lang sa, sa hindi lang sa, sa local uh, area of responsibility nyo but sa national government yung mga katiwal, katiwalian sa pork barrel yung, kati, yung 125 million illegal confidential funds ni Sarah Duterte, yung pagbabawas nila sa budget ng DOH, yung mga, yung mga, ano pang mga katiwalian, that that removes or that lessens the money that should go to the poor in your, in your mayoral uh, uh, districts or your, uh, yung mga constituents nyo ang nagugutom, nawawalang ng public service, nawawalang ng medisina, nawawalang ng tulong dahil dito ang dito ang malaking ninanakawan sa national government. So unless you do that, sayang lang, useless lang yung grupo nyo. At uh, people will only suspect na nagsama-sama kayo para mamulitika. Para mamulitika. Kasi ganoon rin ang tingin kay, kay Magalong eh. nag lang siya. Uh, in behalf of Duterte against Bongbong Marcos. So you hit both. You hit Duterte and you hit Marcos. You hit Pinoy. Kung meron man, you hit Gloria. You, ipakita nyo na wala kayong kwan. You fear nobody and you favor nobody. And you are not biased uh, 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 against or for anybody. So I challenge you to do that. Including my friends, Mayor Joy. Joy, uh, uh, you should... Uh, you're, a, you're a Belmonte. You should steer the uh, your group to doing what, what is uh, what is right hindi lang puro yung pasign sign kayo sa mga tarpulin at kas, the, I think this is the reason why why many mayors did not join you nakikita nila ah mga gusto lang yan mag, magpaingay magpa magpa-publicity para tumakbo ng senatorial election in 2025 so the, so this challenge remains so yours is the next move Show us you are serious. Otherwise, wala uh, basang basa na namin yung galawan nyo. <laughs> prove us wrong, prove us otherwise. So thank you very much for watching guys and please share this vlog. And uh, para umabot ito sa mga mayors concerned, sa mga nag-sign at hindi pa nag-sign. And uh, please also ask your friends to subscribe to the blogcaster Armandine YouTube channel. Thank you for watching. and see you in my next vlog.